dagdag natin yung sub natin, guys. Ayan. Hello guys and welcome back to my channel. So ngayon guys, gagawa ako ng video guys. Iba yung connection na to ngayon guys, no? Ito kasi yung connection ko dati, yung nagsa-sound trip lang ako sa bahay, no? Nung di pa ako nagpa-start ng renta ito kasi dati guys, apat lang yung speakers ko. Dalawa yung tops at dalawang sub. Eh syempre dati pa talaga ako guys. Sinubukan ko yung two-way na dumaan sa crossover, no? Pero sa akin kasi guys, sa case ko na dalawa lang yung speakers ko tapos yung sa tops ko at dalawang sub. Yung tops ko guys, 'di ba, is full range. Yung tinatawag ko na full range na kompleto siya, no? Meron siyang low, meron siyang mid, meron siyang high. So ngayon guys, syempre ako guys, no, mahilig din ako sa malalakas na bass, pero hindi yung masyado guys, ha? Mahilig ako. Tapos ngayon guys ay gusto ko ng mas maging boomy pa yung setup ko. Eh paano yan, dalawa lang yung 15 inches ko na sub. So ngayon guys, napag-isipan ko na sayang kasi malakas kasi yung mag-produce ng bass yung tops ko, yung full range ko. Eh napaisip ako, eh paano kung gamitin ko na lang yun tapos dagdag ko pa yung sub, so baka mas mabusog pa ako sa bass. So ngayon, ipapakita ko sa inyo kung paano yung connection. Applicable nga pala to guys, no? Yung sa mga katulad ng mga box ko, yung full range ko na gano'n yung forma. Hindi ito sa applicable dun sa mga ano guys, yung iba yung mid talaga, belt for mid. Hindi, no? At yung full range ko kasi guys, nagpo-produce siya ng low frequency. So ito applicable to sa mga ano, yung mga katulad ko dati na nasasayangan ako kapag ginagamit ko siya as mid-high. Mawawala, mid at high lang yung papasok, no? So ngayon gagamitin ko yung tops ko as full range plus pa sa subwoofer ko. So ngayon guys, yung signal chain nito guys is from the mixer, tapos in tayo sa equalizer, and then from equalizer mag-in tayo sa first ko na amplifier na P5, and then from the P5 mag-in ako sa active crossover. At doon na yung active crossover, ilo-low sum natin, papasok natin sa sub-amp. So ganun guys, no? Yung first amp na dadaanan natin is for full range. And then yung next nun is for active subwoofer, and then full range na amplifier, then pasok natin sa active subwoofer, active crossover, and then from active crossover papasok natin sa sub-amp natin. So ngayon ipapakita ko na yung connection guys, at i-set up ko muna. So set up ko lang guys, ha. So, ngayon guys, hindi ko pa pala nakakabit yung equalizer ko, no? Kasi tinanggal ko ito sa last demo, eh. So ngayon guys, kakabit ko lang muna siya, no? Ano, kakabit ko lang muna guys, ha. I know all I need. is nakabit ko na. So ngayon guys, ang una nating gagawin na connection is ito. Niready ko na yung mga XLR niya at dun sa baba. Yan. So ngayon guys, ito yung uunahin natin sa main guys, no? At ipapasok natin to sa equalizer. Pasok natin dito. So ito. Ayan. Una tayo dito sa yan. Una tayo sa left. Tapos saksak natin yan dito sa EQ natin ng channel 1. No? Or sige, sabihin natin channel 1. So ito dito yung sa kabila rin, no? Ayan. Tapos ito sa channel 2. Kaya pasok ko dito, di naabot yung cable. So ayan. And then dito naman guys, yung out ng equalizer natin, i-in natin sa first amplifier. So yung out nya, saksak tayo ng isang cable. Tapos yung kabila na to, saksak natin dito. Ayan. And then ito yung next natin, yung sa channel 2 ng equalizer natin. Yan, saksak tayo dyan. And then sa channel 2 ng amplifier natin. At nakastereo yung amplifier natin kaysa pang full range. So nakastereo yan. And this time guys, eto kukuha tayo ng signal dito. Maglilink tayo dito. At i-in natin sa active crossover. Yan. Ganon din sa kabila. Yung out neto, link neto. Umusog, kalimutan ko nila. So, in natin dito. Yan. Tapos, yung next guys is kuha tayo dito sa low guys, ha. Sa low. At isa-set natin yan sa saksak natin dito sa sub amp natin dito, yan in natin. At eto guys, ipaparallel natin to, ha. Parallel move to, pwede na tayo mag-in. At ilulosam natin dito guys, in natin yung losam dito. Yan, losam. At kalimutan kong iset, set ko ng two-way to two-way. So, yan. So, yan yung connection guys. From the mixer, tapos in tayo sa equalizer, and then from equalizer, pasok tayo sa active crossover. Equalizer, pasok tayo sa power amp. And then sa power amp, in tayo dun sa crossover, and then sa crossover, naglolosam tayo. And then, kuha tayo ng signal doon sa channel 1 kasi yun yung sa losam niya, yung output. So, in tayo, nag-parallel mode tayo dito sa sub-amp natin. So, ayan yung, yung connection nga pala sa speaker wire guys, no? Eto, in natin to, magkabila sa mga, eto yung tops ko. Yung full range. Ito naman yung sa sub. Mga sub natin yan. Ayan. At isasaksak na natin. Ito yung sa full range. Ayan. Full range. Itong isa naman, sub natin. Ito yung isa. Sub pa rin. Ito naman sa full range. So okay na tayo. Ay, may sobra pa ko isang cable. So nag-losam lang kasi tayo at parallel mode. So isa lang yung nagamit. So yan na yung settings guys, no? Yan. So ngayon patutunogin natin siya guys. I-on ko lang muna. At ayan guys, na-i-on ko na. So ngayon guys, magpi-play ako ng audio dito. Yung sample pa rin natin sa intro guys, ha. Ayan, ayan, lumabas na. So, lagyan natin to dito ng volume. May Maxter volume, no? Tapos ito yung channel niya, guys, no? Tingnan natin kung magbibigay siya ng signal. Teka, yan. So, ayan. Bigay siya ng signal, no? Try ko lang adjustan yung ayan, no? Ganyan na lang una. So, ngayon, guys, ito yung sinasabi ko sa inyo, guys, na hindi ko siya ginamit as mid-high. Yung silbi niya is full range. May maglalabas siya ng bass, mid at high. So, sayang kasi yung bass niya. Dati kasi dalawa lang yung bali apat lang sila. Yan lang sila, apat, guys, no? So, tapos parang gusto ko nang dagdagan ng, gusto ko ma-enhance yung bass. So, kaya naisipan ko na palabasin ko yung bass ng eto sa tops ko. Tapos, dagdag pa yung sub ko. So, eto yung mangyayari, guys, kung pakikinggan natin yung ano, ha? Ano, teka. Try lang muna natin yung audio niya. Ayan. So, ayan, guys, ha? Hindi pa tumutunog yung baba, ha? Siya lang sa taas. Punan ko lang ng mid, ha? So, ayan, magpuproduce na siya ng bass, guys, no? So, sayang, kaya gagamitin ko. Tapos, ngayon, guys, try natin patunogin yung sub natin, no? So, ayan, no? Naka-parallel mode siya. Umilaw siya. So, ito, full ko na to since kontrolado naman ng etong low ng crossover to. So, ito na lang kukontrolin ko, guys. Hindi na ito kasi naka low sum tayo, eh. So, try natin pakinggan, ha. Ay, hindi ko pala nilagyan ng volume dito. Off natin yan ng main. So, ayan. So, tumunog na yung sub natin, guys. At saka idadagdag natin yung ito sa full range natin. Baka pag-try nga ng ibang audio. Tapos down ko lang muna to. Unang kinuha yung sub natin. Full range lang to, guys, ha. Try ako ng ibang audio. So, ito na lang muna yung itatry ko na audio, guys. Ito, kahit pa ulit-ulit. Pasensya na kayo, guys. Hindi ko nakapag-download ng bagong audio, eh. So, ito yung tutunog ngayon. Si full range lang muna, guys, ha. Tunog niya, guys, no? Yan. So, yan pa yung full range natin, guys, ha? Wala pang sub yan, ha? So, ngayon, guys, balik natin sa una. Idadagdag natin yung sub natin. Ayan. So, dagdag natin yung sub natin, guys. Ayan. garlic, tapos timplahin ko na lang sa mixer. So, ganito guys, no? Siyempre, mag-adjust tayo, kukunan natin ng low sa mic para hindi maging ngongo yung mic natin. Or, ba hindi yung susobra yung bass ng mic natin. Hey, sound. Hey, sound check. Hey, sound test 1, 2, hey. Hey, sound check. Check 1, 2, 8, 8, sound check. Test 1, 2, 8, sound test. Lagyan natin ang effects guys, no? 8, sound testing mic check. Check, check. 8, sound test. 1, 2, 8, 8, 8. Sound check. Sound check. 8, sound test. 1, 2, 8. E sound check 1 2 testing mic check 1 2. E sound testing mic check check 1 2. E sound check test 1 2. E sound testing mic check 1 2. So ayan guys, no, pwede pa rin natin makontrol, no, nahabol pa rin natin sa pagkontrol yung mic natin, no? So till here guys, salamat sa mga nanonood, no? Happy Father's Day ngayon. So, happy Father's Day dyan sa mga papa na dyan. So, thank you for watching guys, and God bless everyone.